Naniniwala ba kayo kung sasabihin kung lahat ng garapatan na to ay galing sa maliit na tuta na to? Kawawa siya, 'di ba? Maaga pa lang andito na si Whitey kasi andito rin yung anak niya buhat-buhat ni Mama. Napakalusog ng tutang to kasi nga siya lang nag-iisang natira sa magkakapatid pero pag buklat ko kasi ng tenga niya ang daming garapata. Kinailangan talaga namin kumuha ng tiyane para matanggal lahat. Hindi kasi kakapitan ng garapata yung kanyang ina na si Whitey kasi nga nilagyan namin siya ng ditik dati. Kung maalala niyo may video na pinatuluan namin siya sa likod, yun yung detik. naman yung mga garapatang hindi makadikit sa ina, na niya sa kanya pumupunta. Hindi naman kami aware na ganito na pala kadami yung garapata sa kanya tapos hindi rin namin alam kung pwede ba siyang patuluan ng diti kasi nga batang bata pa siya. Hindi nga lang sa tenga pati sa kilikili sa singit-singitan ng mga paa niya napakadaming garapata. Sobrang dami hindi nakasya sa taklob pinatuluan na namin ng alkohol kasi naglalabasa na sila. Lahat nga pala ng garapata ngayon galing lang sa isang tenga. Ito pa kasi nga ngayon lang yung umpisahan yung kabilang tenga. Bantay na bantay nga si Mama Whitey kasi hindi niya alam kung anong ginagawa sa anak niya. Buti na lang rin at tong hindi siya naglilikot para talaga nagpapatanggal siya. At eto na yung nakuha namin, magkabilang tenga lang yan ha, grabe ba? Diba? Eto naman yung mga mukha na nagtatanggal, focus na focus at diring diri pero kailangan talaga nilang ubusin kasi nga kawawa naman yung tuta. Pagkatapos nga nilang ubusin yung nasa tenga, nilagay ni mama ng alkohol dahil ng mga sugat-sugat na pinagtanggalan. May mga dugurin kasi yung pinagkapitan ng garapata kaya ayan pinupunasan ni mama ng bulak. Mahirap din talagang patayin tong mga garapata, minsan nakala mo pag napisa mo patay na pero hindi pa kaya naman ang ginawa namin nilagay ng at sinu nasunog. Kailangan silang patayin kasi mahirap na pag nakalipat pa sa ibang aso. Nilabas na rin ni Mama itong bawa tick and flea powder. Ito lang kasi naisip naming pwedeng gamitin sa ngayon. Pansamantala nilagyan lang ni Mama yung buong katawan ng tutang to. Wala pa nga pala siyang pangalan. Baka meron kayong masasuggest na pangalan niya. Comment nyo lang sa baba. Ay, hindi nga pala siya sa amin. Sa kapitbahay nga pala. Ba't ba natin papangalanan? Napakabait ng tutang to, tapos napakalusog pa. Hindi mo talaga iisipin na ganun karaming dinadala niyang garapata. Napakabait pa kasi kanina pa nga siyang hawak hawak kasi nga tinatanggalan siya. Tapos ngayong pinupulbuhan, hindi rin siya umiibo. Parang gustong-gusto pa nga niyang binibaby-baby siya. Nilagyan nga pala ni mama yung buong katawan niya. Yung chan, yung likod, yung paa, yung batok, lahat-lahat talaga. Pati nga yung kasingit-singitan ng mga paa niya nilagyan din. Habang nilalagyan, may naiwan pa nga isa. Kaya ayan tinanggal ulit nila. Ayaw kasi talaga namin na may matitira. Kailangan sa ed. At pagkatapos tapos pulbuhan, hindi na siya pure black. Nagkaroon na siya ng batik-batik. Pinapakiramdaman nga rin niya kung ano ba yung ginawa sa kanya. Tsaka parang maayos siguro yung pakiramdam niya ngayon. Kaya ganito yung ginagawa-gawa niya. Sinundo na rin siya ni Mama Whitey pagkatapos. At happy-happy na ulit silang dalawa. Inamoy-amoy e pa nga siya ni Whitey. Ano daw bang ginawa namin? Bakit nagiba yung kulay ng anak niya? Titingnan pa namin kung anong pwedeng gawin sa kanya para naman hindi na siya kapitan ng garapata ulit. Ang baby pa kasi niya.